guys, welcome back to another vlog. It's me, Michelle V. Yes, and I just finished my Deutsch course today. Today, just for today. Yes, and then tomorrow is another day. And we already finished one book. Yes, the book, and I think we're going to buy another book. Ja, aber die Sonne schneit. Schneit? Die Sonne scheint. Schneit. Yes. Nandito ako ngayon naglalakad-lakad papunta ng bayan. Charot. Kasi yung kaibigan ko na lagi, yung kaklase na kaibigan ko na palagi kong kasama is may sundo siya. Sinundo siya ng kanyang partner dahil walang work. Walang work. Kumbaga, biswagin. Kumbaga, free day, anong tawag dyan? Bakasyon. Charot. Bakasyon, hindi bakasyon. Ang tawag doon. Parang day off! Ano ba yan? Nakalimutan ko na. Yeah. Day off ng partner niya. So, meron siyang tagahatid at tagasundo. Ako rin tagahatid lang. Tagahatid lang. Ayan. So, yes. Kasi nga, late ang start ng trabaho ng asawa ko. Kaya, hinatid niya ako kaninang umaga. And then, I'm walking now here muna sa city. Tingin-tingin muna tayo dito, guys. Bago tayo gumora bells sa bahay. So, ayan. Ganda, diba? Sa may... Charot. Ano ba naman itong buhok ko? Kasi pinali ko to eh. Pero, umaagal pas. Charot, umaagal pas. Saan ba yung pantali ko nandito? Charot. Medyo pa, matagal-tagal pa yung oras. Guys, ng bus, na pagdating ng bus, kaya I have time here in the city. Just walking around the city, baby. Ang sarap ng lamig sa mukha. Parang nagaano yung mukha mo. Hi guys, pumasok ako dyan sa Rosemary. Tumingin ako ng something. Maraming mga nakasale ngayon. Pero, yun o, 9 euro. 10 pala 10. Gusto ko nga tumaya dito ng loto eh. Charot. So guys, dahil malapit na yung bus, ay ako ay maglalakad na papunta ng Wala man akong binili dyan. Gano'n lang ako dyan what do you call this one? Tingin lang ba? Window shopping. That's what the term is. Window shopping. I always do window shopping. Ganun ako. Tingin lang guys. Hanggang tingin lang. Tingin-tingin lang tayo kasi it's not really important mga kasi meron akong pagkain sa bahay. Meron naman akong mga damit na masusuot. Meron din akong mga shoes na susuot. Yes. Siguro pagka kailangan ganun.
But yan, napakarami dito guys sa stores na mahal. Kaya hindi ko na-extend yung kamay ko, diba? Tinali ko yung buhok ko. Kasi nga, naiipit-ipit. So, yun. There's a lot of people. So, yes, see you later. Dito na ako guys sa bus point. And 13 minutes later na yung bus. May baha sa harap ko pero hindi ito yun yung bus punta sa nakaano ako ngayon, nakapen. It's 11 minutes bus is coming. So we'll see you guys later. Guys, I'm home now. Ayan. So grabe nag-ano yung buhok ko kasi nga inano ko yung itong hood ng jacket ko dahil nga maulan. Ayan. So dahil kakarating ko lang sa bahay tapos nakita ko dumating na rin yung may parcel. Dumating yung order ng asawa ko. Ayan. Kaya ang tagal niya nang inaantay yung in-order niya na yun. Dumating na. Ayan. Kaya sabi niya, alam mo, pinapili kita ng kulay, sabi niya. Di pa rin naman dating. Sabi mo ganun, hindi mo pa naman kailangan. Kaya di pa dumadating? Kasi di mo pa naman kailangan, di mo pa naman magagamit. Sabi ko sa kanya. Yung ngayon dumating na. So yes guys, I'm home. And maulan. At pupunta tayo ng Aldi dahil ngayong araw ay magsusopas tayo. Yes. So, sabi ko sa asawa ko magsusopas kami. Dito na lang siguro. Ito. Magsusopas kami. So, dahil wala akong ingredients, wala akong hotdog, wala din akong gulay. So, yun ang kailangan kong bilhin ngayon. Hotdog, gulay, tsaka gatas. Kain muna ako nito. Mandarin. Madali lang naman natuan yung sopas eh. So, yun. Lamig. Ulan kasi. Kaya malamig. So, yun. Magsusopas tayo ngayon. Kasi sabi ko sa asawa ko, magsopas tayo. Gusto mo ba? Kasi malamig, maulan. Sabi niya, sige. Akala niya, ang lulutuin kong soup, yung aking Korean soup, yung yung lulutuin kong soup is, kasi sabi ko sa kanya, gusto mo ba mag-soup tayo bukas? Sabi ko sa kanya, kagabi. Kasi iniisip ko na kung ano yung kakainin kinabukasan. Para ba paano? Akala niya yung gin ramen ko. Sabi ko, hindi. Sopas. So, magsopas tayo guys. Wait lang ha. Muna tayo ng Aldi. Okay, let's go to Aldi. Bili tayo ng gulay. Bili tayo ng gulay. Tara! Green. Taking my breath, jumps with feeling I was hurt before. Why didn't you stop? I know you first love.
Oh my God. Ito na lang natara ko ang laki. Big. Ito na lang nga. Kasi maliit lang. Ito na nga yun. Hindi. Carrot. Hi guys! I'm back! Kagaling ko lang ng Aldi. Yan. So yes, dahil bumili na tayo ng something na ating gagamitin for our cooking for today's video. So yes. Pero, sabi ko gulay lang bibilin ko, nakabili pa ako ng mga something else. Charot. Something else. Resibo. Lieblings Cashly Cushion. Charot. Tapos, bumili ako nito, nakita ko dahil ang daming ganito doon. Gusto ng asawa ko eh. Pero, tapos, itong binili kong gulay. Kung nakita nyo doon sa video natin na nasa loob ako ng Aldi guys, ay walang repolyo. Mayroon tong repolyo na yung pabilog, o yung matigas kasi yun. Tapos meron naman tong repolyo na pa-square. Gusto ko rin sana yung pa-square. Kaso lang, ang laki-laki niya. So, hindi ko kailangan ng malaki. So, hindi ko siya binili. Kaya ito na lang binili ko. Palagay natin sa ating sopas. Tapos, of course, yung ating hotdog. Kasi ito lang naman yung hotdog dito. Pwede namang sausage. Pero ayun naman. Tapos bumili ako ng gatas. Ito. Kasi lagi naman akong nagagatas. Diyan na lang nga binili ko. Tapos, carrots. Ito na lang binili kong carrots. Yung madamihan na. Kasi nga, kinakain din naman namin. Binigulay naman namin yan. So, ayan lang yun ang pamili ko, guys. Ayan lang. Kasi, bala kong bilhin talaga. Yung mga gulay lang. Kasi nga, madami kaming meat dyan. Gulay ang wala sa amin. So, yun. Okay, so let's start cooking now. Cooking, preparing. Ito. Gatas na ito. Dito ko ilalagay ito. Para hindi siya mazira. Yan. Yung mga yung kasama ko dyan. Ito na lang gamitin kong pang salad. Tapos itong pang bacon. Okay. Let's do this. Mara. Ganito yung asawa ko. Sige na. Kanina kasi sabi ko sa asawa ko, gusto ko yung tinapay na nabibili sa... Sabi ko sa kanya. Tapos nabibili ako sa kanya ng guys, ng tinapay. Yung tinapay na gusto ko. Makikita niyo ba dyan? May hugasan ako dyan, Diba? Kasi hindi ako naghugas. Kagabi. Tapos maga akong gumising, at maga yung pasok ko kanina. So, hindi ko na rin siya nahugasan. So, ngayon tayo maghuhugas. Kasi ayaw ko siyang inilalagay dito sa loob na ito. Dahil ayoko. Pizza Schneider. So yes, let's do this.
Papagay ni papagay, papagay. Die kippen. Dito? Guck mal. Ich muss nicht gerade. Wait the next. Angst, aua, aua. Angst, Angst. You are the shadows in my head. Oh, meine Liebe, Essen. Essen. It's like it's gone. You're so seriously me. Look at what happened. Chicken. Yeah, but I put the other. Eat you. I put the other part in the soup. Sopas! Soup for the cold weather, for rainy. Rainy season na labi. This is nicht gut. Was machen soll?